po kayo, paano nyo ipipinta ang buhay nyo? Oh, love it! Gagamit ba kayo ng matitingkad na kulay o yung mga medyo mapupusyaw? Masasayang kulay ba ang gagamitin nyo o yung mga malulungkot? Oh, di ba? Ako siguro, kombinasyon ng malungkot at masaya. Kasi, gano'n naman talaga yung buhay, di ba? Yun ang normal, yun ang totoo. Binubuo ito ng magaganda at di magagandang karanasan. Truth naman yan. Pero sa kabila ng lahat, life is still beautiful. Ha? Be positive all the time. Lagi mong tatandaan, may magandang mangyayari sa araw na to. Ganyan! At para pag-usapan ang napakakulay nilang buhay, makakasama natin ngayong umagang ito ang inang pintor, si Miss Marjorie Pascua. Good morning, Miss Marge! Good morning! Kumusta ang umaga mo? Kumusta ang umaga mo? Okay na, okay. Morning person ka ba? Both. Both? Ay, ang galing. Ito na, batiin mo muna yung mga nanonood sa Net25 at sa Radyo Aguila yung mga nakikinig naman. Hello po. Maraming salamat po sa pagsusubaybay dito po sa show ni Ma'am. Okay. Miss Lam. Yes, eto na! Siyempre, Mami Marjorie, di ba? Ikaw rin ay nagpipinta. Yes. No? At siyempre, balita ko, nagmula ito sa di ka nais-nais na paraan. Paano nangyari po yun? Opo. Tinatawag ko yung sarili ko na accidental painter. Kasi, kasi literal na nagkaroon ng aksidente. Nadukutan ako way back 2009. Okay. Buong sahod ko sa BPO at Christmas bonus, nawala po lahat. Nawala yung bonus na yun? Lahat po nawala. At anong nangyari na pagkatapos? Prior to that, marami na pong nagre-regalo sa akin ng mga art materials. Pero hindi ako naglalakas loob na gumamit. Kasi sabi ko... But may idea na ba sila na mahilig kang mag-paint? Yes po, nagdo-drawing. Ah! But never ako nag-paint. Parang sketches lang. Tas, ang gamit mo tapos parang may pencils, ginagaya. Ganyan. Opo, opo, ganun lang. Pero ito po ang nakabibilib sa kanya. Alam nyo ba, ang 19-year-old na anak na Miss Marge ay painter din. Yes po. Diba? Ang pangalan po niya ay Harry. Yes po. Oh, cute ang pangalan. May kondisyong tinatawag na Down syndrome. Okay? Sa ganitong sitwasyon, meron pong extra chromosome ang bata, kaya nagkakaroon ng delay sa kanyang physical at mental development. Miss Marge, kailan niyo po nalaman na yung anak ninyo ay nandun sa spectrum ng may Down syndrome? At ano yung ginawa niyo at parang ina-introduce nyo sa kanya ang pagpipaint? Pagkapanganak ko pa lang po sa kanya, sinabi na po ng OB-GYN ni na ipa-newborn screening kasi may possible na syndrome siya. Okay, so yun okay. Na nga po, nalaman nga po na talagang delayed siya. And uh-huh. Yun, na-confirm po na Down syndrome yung case, yung condition uh-huh. niya. Uh-huh. Tapos, pagdating naman po sa pagpipaint, ako po kasi nagpaint ako 2009. Okay. So, he was 5 years old then. Uh-huh. Exposed lang po siya. Nakikita ka niya? Apo. Ayun! Apo. So, nag-start na siya mag-scribble lang kanyang mga... Scribble po, nagpe-pen din po. Pero yung talaga nag-paint na paintbrush and acrylic, 2017, New Year's. Mm-hmm. New Year's gift niya sa akin. At hinayaan niya na siyang mag-paint ng mag-paint. Yes. Ano usually yung kanyang mga, meron tayo dito mga sample, ano? Ano Opo. Usually yung kanyang mga ipinipinta? Kapag pencil po ang gamit niya or colored pen, nakakagawa po siya ng images like this. Doodle art, yan. Yan siya. Nakikwento niya ba sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng kanyang mga pinipaint? May yes, kwento ma'am. Ba? Ano yes, yung mga kwento niya? Actually, yung pagtitle ko ng mga artworks niya, galing din sa kanya. Kasi kinukwento niya habang nagdo-drawing siya. Uh-huh. So, talaga nire-relate ko sa painting niya yung title nung painting niya. Ilang taon na ngayon si Harry? Turning 20 po. Ayun! At actually, sa age mo daw na 19 years old, naging ganap na siyang pintor. Okay? At nagkaroon na ba siya ng mga exhibit or... Opo. Opo! First, ano po, mas natalo niya pa ako kasi first... Opo. Ako po, saling kit-kit lang ako. Pero siya po, nakapag, ano na po siya, two artists sila. Uh-huh. Sa Makati pa po. Wow! Ang husay naman! At tayo kita ho natin ngayon, may mga dala-dala rito si Ma'am Marge na mga na-paint ni Harry, diba? At ano yung style? May style ba itong ganitong klase ng
pagpipaint? Or bago to, or sariling style ang nagawa ni Harry? Doodle art po mostly. Doodle. Pero meron din po kasing artist na nakapag-comment or nagsabi na yung mga doodle art daw ni Harry or painting daw niya is somehow similar to Basquiat. Yung, wow! Opo, known art. Tapos saka ko lang siya si Nerch. Kasi oo nga, sabi ko, ang galing po. Diba? Paano siya nagpipinta? Parang wala lang ba? Parang kahit anong oras para sabihin siya, I want to paint? Or meron nang nakaredy siyang table at nandun na yung gamit niya? Paano ang setup niya? Actually, mami, yung ano, yung kagaya nung paghihintay ko na mag-paint siya. Oo. Kasi never ko talaga siyang pinipilit. In any milestone, yes, hindi ko siya pinipilit. So, yun nga po, 2017 New Year's Eve, going 2018. Saka lang siya nagsabi, Mama, paint. So, meron na ako lagi naka-ready, naka-abang na po. So, yun po. Kung ano pong ilalatag ko, siya pong bahala. Pagdating naman po sa painting, talagang sa kanya po yun. Kahit ako yung nanay niya, si Harry po kasi masunurin. Pero pagdating sa art, kahit bulungan ko siya, nakulang pa yung kulay mo. Anak, ganito, wala po talaga. Kaya ito yung, kung ano yung natapos niya, yun na yun. Hindi mo siya masasabihan. Yes, madidiktaan. Yes, ma'am. Uy, wow. Okay. Anong, madalas ba sa araw-araw or may oras ba na tuwing hapon, yun doon mo nakikitaan na gustong-gusto niya mag-paint or kahit anong oras, paano ba yung prosesong napansin mo? Minsan po, naglalambing ako sa kanya, tatanungin ko siya, anak, gusto mo mag-paint? Pag umuupo siya, magpipaint siya. Okay. Pag sinabi niyang no. Mm-hmm. Pero kapag in the mood naman po siya, kaya niya po ng 3 hanggang 4 na paintings in one sitting. Wow! Ako naman na yung umaayaw. Kasi anak, magpahinga ka na. Opo. Pero mabilis lang po kasi siya mag-paint. Okay. Opo, as in talaga, talong-talong niya po talaga ako. Tsaka, mas grabe po siyang mag-color combination. Yung mga nakakreate niya kulay. Pag ginagawa niya yung kanyang mga artwork, nagsasalita din ba siya? Kinikwento niya kung ano yung kanyang mga artwork? Yes, ma'am. Kaya po talagang yung title nung artwork is talagang nare-relate ko sa mga kwento niya. Tsaka yung umpisa ng paint niya, hindi po yun yung pinakang final output. Marami pa pong patong. Parang series! Marami pa pong patong yun. Kaya hindi mo rin talaga siya masasabi na ayan na yung itsura niya. Yeah, kaya magugulat ka nalang, papatungan niya ulit. Baka pwede mong gawing libro to. Sana nga po. Story na sa loob ng libro, may balak ba kayo ni Harry na gano'n ang gawin? Naku, kahit ano po, basta makakatulong po sa kanya. Yes! Ano po. Okay, meron bang mga nagpapakomission? At ang alam ko, may mga celebrities na nagpapakomission kay Harry. Opo, may mga nakabili na rin po ng paintings sa amin pong mag-ina. Ayun po. Kasi nagpo-post din po ako sa Instagram. Doon po nag-start. Kumusta ang mga pagtanggap ng kanilang, ng mga kliyente ni Harry? Ayun po, nakakataba ng puso kasi syempre pagdating sa kanya, talagang hindi sila tumatawad. Opo. Tapos pero dapat naman din ganun, ano? Opo. Ayun. Tapos ikaw rin may nagpapa-commission ka rin. Opo. Ito yung mga painting mo. Yes po. Ayun, makikita niyo rin. 'Di ba? Yun nga sabi namin sa inyo, 'di ba? Yung nanay niya ay pintor at makikita natin. Pwede ba ikwento sa amin kung ano itong mga painting mo at may tawag din ba sa style mo? Opo, sabi po nila contemporary at medyo cubism na dinagdagan ko lang ng mga kulot-kulot. Kasi gusto ko yung mga kulot-kulot na style. Oo, yun ang type mo. At saka walang mukha. Walang mukha? Opo. Bakit yun yung naisip mo na style ng paggawa nun? Halimbawa ito. Nakatalikod na. Siyempre, hindi pa naman natin. Anong meron dito sa painting na to? Yan po kasi. Yung tatlong po yan. Isa lang po ang may-ari ng tatlong paintings na. Meron ang may-ari nito? Ikaw na! Okay, and then? Opo. Ano po, basta sinabi lang po ng client, gusto ko ng Lady in Red. Lady in Red, okay. Tapos ito po, family po nila yan. Tapos specific colors
kung anong paborito ng each person para kahit na walang mukha. So nice. Para walang kahit mukha. Malalaman kung ako. Sino yun. At saka gusto ko po kasi attach yung client sa painting. Parang somehow sila na rin ang gumawa ng artwork. Yes, correct. At ito namang nandito, nasa kanan, halika rito. Ayan po. Wow, ang ganda naman nito. Ito po yung pinakang I would say bestseller, yung Igorota series ko. Nag-start po ito 2015. Ikaw ba Igorota? Hindi po. Pero, wow! Pero dun po kasi ako nag-aral sa Baguio. Ayun! So exposed ka rin. Ito po, t-shirt. Oo. Ang ganda! Diba? So mahilig ka sa mga makukulay talaga na... Pero may mga paintings din po ako na black and white kung request po ng client. Depende sa request yes, ng client. Yes po, talaga. Ayan! Siyempre, alam na nating lahat na dahil sa pagpipaint, pag-create, yun yung naging bonding time ninyong mag-ina. Yes po. At ano ang, sa tingin mo, ang parang benefit nun na meron kayong isang bagay na lagi kayong, alam mo yun, nagko-connect? Opo. Mas na-extend yung lambingan namin. Yes. At saka, minsan inaasar niya ako kasi ngayon yung mga kulay po na nagagawa niya, hindi ko nagagawa. Sa kanya lang talaga. Anong pangarap mo para kay Harry sa kanyang pagpipinta at sa kanya bilang tao? Siguro po, ang pinakang prayer ko lang naman po talaga is ma-secure yung future naman. Niya. Naman! Kasi solo parent po ako for kung 20 years na si Harry, 20 years na rin po ako solo parent. Yes, mahusay. Alam mo nung mga kababaihan, may special message daw po itong si Harry na kinuna ni Mami Marjorie! Harry! Ano ba yung message mo? I heart you, love. I heart you. Opo, I heart you. I heart you. Heart. I heart you, love. At saka kay Kuya Tony Pet. I heart you. I heart you. Tony. Tony. Pet. Da. Pet. Da. Let's go. Next time, let's go ka doon. Magbabas tayo. Apo. Apo, bas. Apo. Good morning. I heart you too. Oh. Alam mo kung bakit po sila love na love? Yung super ang pure, love pure, ako. No? Sobra, napaka sobra. Genuine ng kanilang, lahat ng pinapakita nila sa'yo. Yes, pag galit sila, pag nagtatampo, opo. At lalo pag naglalambing opo. At sinasabi sobra, nila yung sobra, pagmamahal nila sa, mga mahal nila sa buhay. Yes po. You are so blessed. No, as thank in. You. Okay, para po sa mga gusto magpa-commission, eto po, nakalagay po sa inyong mga screen ang social media accounts ni Miss Marjorie at of course ni Harry kung gusto niyo po makipag-ugnay sa kanila at magpa-commission ng kahit ano pong mga painting. This is Love and New Verbo for more Love to the Pet and Arafang updates. Just click the subscribe button and follow us on our Net25 social media pages at Net25 TV and Net25 Entertainment Facebook. See ya. I love ya.